Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Dekalidad ng mga palikuran, isang sagot sa pagbangon ng turismo. Mga bayan at lungsod sa Pangasinan nagliwanag. Cordilleran artist na nasa likod ng upcycled scooter kilalanin. At isang PDL na ama sa Baguio City may hiling ngayong Pasko. From the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headline. Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Dekalidad ng mga palikuran, isang sagot sa pagbangon ng turismo. Mga bayan at lungsod sa Pangasinan nagliwanag. Cordilleran artist na nasa likod ng upcycled scooter kilalanin. At isang PDL na ama sa Baguio City may hiling ngayong Pasko. From the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Naimbaga malam, Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Isa raw sa magiging katuwang ng pagbangon ng turismo ng Baguio City ang itatayong palikuran at pasalubong center sa Cannon Road. Narito ang kwento. Isang dekalidad na palikuran at pasalubong center. Yan ang tourist rest area na itatayo sa Cannon Road, Baguio City. The tourist rest area addresses one of the most basic components of every person's journey: clean and decent restrooms. The TRA will not only provide restrooms, it will also have a tourist information center as well as a pasalubong center. Malaking tulong ito sa mas pagyabong pa ng turismo ng lungsod, lalo na't umaabot sa halos 40 hanggang 50,000 ang turistang umaakyat sa Baguio kada buwan. And we're very, very enthusiastic that we will be able to really deliver our commitment to the Department of Tourism and to the people of Baguio. And this is something very strategic. So sa atin naman, when we saw that opportunity, it was offered to us, immediately we grab it. How blessed Baguio City is, being one of the recipients of this project. It has since been home to a melting pot of diverse cultures and continues to be one of the most popular tourist destinations in the country. Katuwang nila sa proyekto ang Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA. We all know that tourism is one of the key factors in reviving our economy in our country. Now we'd like to call on the rest of the officials present. Ang 7 million na 35 square meter facility ay target na matapos Abril sa susunod na taon. Kinakailangang mapanatili itong malinis at maayos ng lungsod para mabigyan pang muli ng isa pang TRA o kaya'y budget para pa sa ibang tourism projects. Gagawin naming standard kasi meron tayong key performance indicators. Kailangan mapantayan din namin yan for us to be able to avail of grants, more support from the Department of Tourism. Kaya talagang kailangan namin talagang i-sustain yung kagandahan nitong tourist area na ito. Plano na rin nilang pagandahin ang lahat ng public restrooms sa lungsod at maging ang mga palikuran ng mga establishmento. Bago ang groundbreaking ceremony, nagsagawa muna ng MOA signing sa pagitan ng DOT at ilang opisyal sa Baguio City. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.
Sa pagpatak ng Disyembre, nagliwanag ang ilang mga bayan at lungsod sa Pangasinan dahil sa pailaw ng mga ito. Narito ang kwento. 3, 2, 1! From the capital of Pangasinan, Merry Christmas! Makukulay na pailaw at mga dekorasyon ang nagbigay liwanag sa Kapitolyo ng Pangasinan. Ito ay matapos pailawan ng giant Christmas tree sa Kapitolyo ng probinsya. Pinalibutan ito ng kulay gintong mga Christmas balls, parol at ribbon na gawa sa Christmas lights. Napalibutan din ito ng mga nagliliwanag na puting ibon. May nakadisplay ring mga estatwa ng tatlong hari at higanting bilen. Ang mismo ring Kapitolyo, tad-tad ng mga dekorasyon at pailaw. We decided to make our Christmas lighting grand, but I did not expect that it will be this grand, the beauty and the wealth and the riches of the province of Pangasinan. Let us all be united. Let us be in one with the vision of making this province a province of great opportunities. Hindi naman nagpahuli ang mga taga-Alaminos na masaksihan ang pagpapailaw sa kanilang giant Christmas tree. Pinalibutan ito ng maliliit na Christmas balls na kulay asul, pula at berde. Ang Luca Park na puno rin ng pailaw. Pinailawan na rin ang white giant Christmas tree ng Binalonan. Maging ang tubig sa fountain, nagliwanag din. Miracle Garden naman ang tema ng Christmas Village ng Calasiao, Pangasinan. Higanteng mga Christmas characters, Christmas houses at Christmas tree na gawa sa mga bulaklak at snow ang nagpangiti sa mga residente. Bida naman sa bayan ng Infanta ang glowing dancing fountain, giant Christmas tree at mga Christmas houses. Handmade Christmas decorations naman ang handog ng bayan ng San Manuel sa publiko. Ang mga Christmas characters hanggang sa mga Christmas houses, mga parol at maging premyo ng mga nanalo sa mga palaro, lahat halos ay recycled. Disney ang kanilang tema ngayong taon. Aasahan ang mas enggrande pang mga pailaw at programa sa probinsya, lalo na't 19 na araw na lang, Pasko na! Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Sa pagbangon ng industriya ng ubas sa La Union, nais itong mas mapalakas at mapabuti para maabot ng probinsya ang titulong Heart of Agritourism in Northern Luzon. May kwento si Sofia Pagaduan. Isa sa mga kaugalian tuwing sasapit ang bagong taon ang paghahanda ng bilog ng mga prutas. Sinisimbolo kasi ng bilog ang pera at pagpasok ng swerte sa bagong taon. Isa sa mga madalas na kasama dito ang ubas. Kaya ang mga grape farmers sa Cabala Union abala sa pagtatanim. Laking tulong din daw ang ubas sa mga magsasaka na gaya ni Eddie. So, basta manan, putod yung mga ipoproning to. So, ang kailangan natin ngayon is abunuhan natin. Kailangan natin lagyan ng triple 14 ang iabuno natin para sa preparasyon naman sa susunod na pagpapabunga. Yun. So, kunin natin yung abuno and then yun, mag-abuno tayo. So, ang epekto sa akin ng grapes, malaking bagay kasi marami akong naging kaibigan, marami akong naging mga contacts, at yung kita naman yun nga, medyo mahirap nga lang talaga nung panahon, lalo na nung pandemic kasi nga talagang affected talaga kami nun. Pero sa ngayon naman, nung nag-umpisa yung mga tourist na nagpupunta ulit, so yun, unti-unti nakakabangon naman kami. Pero alam nyo bang hindi basta-basta ang pangangalaga nito? Umaabot kasi sa halos 3 buwan bago mamunga. Kaya tutok na tutok sa pag-aalaga ng mga ito si Eddie. Una ay kukuha sila ng cuttings mula sa mga dating nakatanim na grapes.
Kombinasyon tayo ma'am ti pruning. At dati new nga tinatawag namin. Ito yung new na putol. So, dati mo tikat back. Ayan ti ulit na sa ngayon. Tanggalin natin lahat ng mga dahon. Dati ti alami mga diay kwan ma'am, diay cuttings natin ti kami. Itatanim ang mga cuttings sa halos 8 hanggang 9 na pulgada na lalim ng lupa. Tanggalin mo yung mga necessary na para ito lalago siya. Mabilis na lumaki. Ito na po yun after a week. Ito na po siya. Nag-shoots na po siya. Ayan. Ito na yung lalaki ng lalaki. At saka hihintayin itong lumaki habang 2 beses sa isang linggo kung ito ay diligan at lagyan ng pataba. Mahalaga na lagyan ng pataba yung mga ubasan natin kasi yun ay number 1 na tumutulong sa pagpapalaki. So hindi lang yun yung number 1 na kailangan ng mga ubas natin, pati na rin yung mga pag-i-spray kailangan natin yun para maprotektahan din yung mga dahon nila. Tulad ng mga insecticide, fungicide, foliar yan. Kasama yan sa pagpapalago ng ubas. Pagkatapos ng halos 2 buwan, ito na ngayon ang magiging itsura ng mga grapes. Pero hindi pa rito nagtatapos. Dahil wala pang mga bunga, kailangang maprotektahan ang mga halaman laban sa mga peste at pabago-bagong panahon. Ay mahirap ma'am yung magtanim ka kasi nasa bukid tayo, ang init talaga ma'am. Pero yung tiyaga lang yung mga pagtatanim ng upas kasi doon naman tayo kikita ng kapag mag-harvest na tayo. Kahit nakakabawi na si Eddie mula sa pandemya, mahirap pa rin mapanatili ang kanyang farm nang walang suporta sa pamahalaan. Kaya bilang isang miyembro ng La Union Farm Tourism Association, hangad niya ay isang asosasyong nakapokus lamang sa mga grape farmers. Isa-isahin mo yan. Magproseso ang pag-uubas. Marami pong talagang trabaho. Hindi mo kakayanin mag-isa. Para makapag-ask kami ng tulong from the government. Kasi pagka wala kang asosasyon kasi, hindi ka mabibigyan ng talagang kaukulang tulong. Kasi nga, unlike na mayroon kang asosasyon, yun, talagang ang provincial government naman ay willing naman na tumulong basta mayroon kang asosasyon. Tanggalin mo na to. Sa pagdami ng mga grape farms sa La Union, hangad ni na Eddie at Ignacio ang mas pinalawak pang suporta sa kanilang mga farms. Cuttings. So yan, may mga mata po kasi yan, may mga nudes po yan. So dito naman po siya tutubo, yung mga, ito na yung shoots niya, lumabas na po siya. So ito, ganito na po siya bago itanim, ganyan na po yung itsura niya. Yung ma'am, may magtagal lang, sipag, yun. Ang susunod na harvest ni na Eddie ay Pebrero pa sa susunod na taon. Bukod sa pagsusupply ng grapes at grapes picking, sinisimulan na ring magbenta ni Eddie ng mga rooted at unrooted grape cuttings sa lahat ng mga gustong magsimulang magtanim. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa. Susunod, Cordilleran artist na nasa likod ng upcycled scooter kilalanin. Yan at iba pang mga balita. Abangan!
baboy, baka, kabayo, kalabaw, kambing, manok, pato, bibe. Lahat ng ito pwede sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ang bago at epektibong animal feed supplement. Puno at kumpleto ng mga essential vitamins, minerals, probiotics, calcium, amino acid, omega-3, D3 at electrolytes. 1 o 2 kutsara ng King's Vita Plus i-mix lang sa tubig o feeds araw-araw at kikita ka na sigurado pa ang iyong pag-asenso. Mabibili sa mga Agrovet stores ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Kapag ang bawat isa ay protektado, ligtas at kompleto ang Paskong Pilipino. Ngayong December 5 to 7, isama na sa Bakunahang Bayan ang mga bagets edad 5 hanggang 11 at mga kapamilya at kaibigang edad 12 pataas para makuha ang biyayang proteksyon, handog ng mga bakuna at booster. Dahil sa Bakunahang Bayan, bawat Pilipino mas pinaslakas ang proteksyon. Alamin kung saan ang pinakamalapit na bakunahan sa inyong lugar sa tulong ng inyong LGU. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Isa namang upcycled invention na tinawag na e-gutter ang naging daan para maging Hall of Famer ang isang artist sa Cordillera. Atin niyang tignan sa kwento ni Lizelle Bulahaw. Igorot Scooter o e-gutter. Ito ang pinangalan ng artist na si Clinton sa obra niyang nagwagi bilang Hall of Famer sa katatapos na Ibaguio Festival ngayong taon. Unang beses siyang nagkampiyon sa wood carving taong 2019. Mga lumang gamit at mga basura ang ginamit ni Clinton sa pagbuo ng e-gutter. Ako ay nakapag-ipon na rin ng mga dati na ng mga tatawagin natin mga basura ng mga kaibigan o sa lansangan na nakikita mo pwede mong gamitin. Iniipon ko lang, then doon ko na kinumbine para mabuo yung konsepto na Igorot Scooter. Mahigit kumulang 3 araw ang ginugol ni Clinton sa paggawa ng kanyang obra. Nagkulang ako noon yung sa handle niya. Kaya ang naisip ko yung yoke ng farmer, yung Carabao yoke. Yun. Kaya buti na lang may nahanap ako kagad sa kapitbahay na hindi niya na nagagamit. Yun yung ginamit ko na handle niyang scooter. Maliban sa pagiging scooter, marami pang gamit ang e-gutter. Pwede siyang burner ng coffee kasi nga ang Benguet, di ba? Sikat tayo sa coffee. Pagboilan ng coffee ground, then pwede mo i-pour sa kamay niya. Yung kamay niya nakahawak ng baso, doon mo pwedeng pour. Then pwedeng nakakalas rin yung robot niya. Isa-isang tornilyo lang, maalis mo na siya. Then it will serve as a console table or a coffee table. Then pwede mo rin siyang gamitin, pwede mong sasakyan para maging scooter. Ang upcycling ay paggamit ng mga patapong mga bagay upang makagawa ng samut-saring mga bagay na maaari muling pakinabangan.
Dahil padami ng padami ang basura sa syudad ng Baguio, may panawagan si Clinton. Kung may space man kayo sa bahay, kung may space rin lang kayo sa bahay, ipunin nyo na yung mga kalat or yung mga basura na pwedeng naisip nyo na pwedeng gawin bilang isang artwork. Mas lalo pang nakakatulong sa ating kapaligiran dahil nakokontrol natin ang pagdami ng basura para sa ating Mother Earth. Bukod sa pagiging pintor, wood sculptor at photographer, isa sa pinaglalaanan niya ng interes ngayon na nais niya panghasain ay ang metal sculpture. Lizel Bulahaw para sa Luzon Headlines. Maraming mga tao ang nabibigyan ng special power of attorney, whether to transact business, to sell property, to process papers. Pero pag namatay yung nagbigay ng special power of attorney, pwede pa bang gamitin ng agent or ng attorney in fact yung special power of attorney na yan? Under Article 1868 and 1919 of the new Civil Code, yung contract of agency is extinguished by the death of the principal. In other words, yung nagbigay sa iyo ng power of attorney habang buhay ay valid yung SPA, pero oras na namatay yan, then extinguished automatically yung powers na naibigay sa SPA. In the case of Ramon Rallos versus Felix Gochan, sabi ng ating Korte Suprema, that is the general rule. Pagpatay ang principal, wala na ang SPA. In this case, where the agent did not know na patay na yung principal at binenta yung pinapabenta na lupa doon sa kanyang ahente to a person who bought it in good faith. So hindi alam ng agent at hindi rin alam ng buyer na patay na pala yung principal. Ang sabi ng Korte Suprema, this can be an exception to the rule. So the general rule, not valid pag patay na yung principal, exception to the rule pag yung gumamit na agent or attorney in fact at yung buyer ay hindi nila alam na patay na ang principal. And this will bind the transaction. This will make the transaction valid and legal and lawful. Susunod, isang ama na PDL sa Baguio City may hiling ngayong Pasko. Kung ano ito, alamin sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Saan ka magbabagong taon? Sa bahay? Nagsasaya kasama ang pamilya? O sa ospital na nakaratay na nasabugan ng paputok ang kamay? Nasa kamay mo ang desisyon. Saan mo gusto magbagong taon? Ipagdiwang ang taon na ligtas kasama ang iyong pamilya. Oplan, iwas paputok. Ligtas Christmas para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health. Sa milk tea ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Luzon Music offers a complete line of musical instruments. Luzon Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Luzon Music, bringing music closer to your hearts.
Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Sa nalalapit na Pasko, kumakatok naman ang BJMP ng Baguio City sa mga may mabubuting puso para matupad ang ilan sa kahilingan ng mga PDL. May kwento si Charles Limon. Karaniwang dekorasyon sa Christmas tree ang mga Christmas balls, Christmas figurines, mga pailaw at iba pa. Pero ang Christmas tree na ito sa Baguio City Jail Mail Dorm, kakaiba ang nakasabit. Ito ay ang mga samut-saring mga Christmas wish ng mga PDL o persons deprived of liberty. Nayagan natin ito para naman maibsan yung kanilang kalungkutan or pangungulila sa kanilang pamilya at ganun din na mapabuti yung kanilang mental health status. Samut-sari ang hiling ng mga PDL gaya ng pagkain, material na bagay at oras na makasama ang pamilya. Pero isa sa mga nakasabit dito ang munting hiling ni JR, hindi niya tunay na pangalan. Hiling nito ang makasama ang kanyang anak at asawa na hindi pa niya nasisilayan. Doon po nagsimula na lungkot, kaya po nung dumating po yung araw na sabi po nila na magsusulat po ako ng wishes dito sa jail. Ang una ko pong sinabi is at ang iniling ko po ay sana makasama at mayakap ko man lang po silang dalawa. At maramdaman ko lang din po yung habang baby pa po yung anak ko ma-feel ko man lang po na maging tatay po saan magiging anak po namin. Nakulong noong Mayo ngayong taon si JR dahil sa droga. Hindi na niya nasilayan nang ipinanganak ng misis niya ang kanilang anak noong Oktubre dahil pa rin sa restriksyong buhat ng pandemya. If ever man po na lumabas ako po ay magbabago at magiging tuwid na tatay para sa kanya para maibigay ko po yung kinabukasan po ng magiging anak ko at hindi ko na po sasayangin yung opportunity na darating po sa akin paglabas ko. Isa si JR sa 415 na mga PDL na nagsulat ng kanilang mga kahilingan ngayong Pasko. Malaking hamon para sa pamunuan ng Baguio City Jail Mail Dorm na tuparin ito. Kaya kumakatok ang BJMP sa mga may mabubuting puso na tumulong sa pagtupad ng mga ito. Pwede po silang pumunta dito sa Baguio City Jail Mail Dorm at kumuha po ng isa or dalawa, pwede ring marami, no? Dito sa wish list nila at sana tulungan kami na mag-grant ang kanilang wish ngayong Christmas 2022. Upang makaipon din ang mga PDL para sa kanilang mga pamilya ngayong darating na Pasko, binibigyan ng pamunuan ng Baguio City Jail Male Dorm at Female Dorm ng oportunidad ang mga PDL. Isa na dito ang pagpapagawa ng mga parol sa mga kalalakihang PDL. Since November, gumagawa na po tayo ng mga parol at nagde-deliver na po tayo. At maraming salamat sa mga sumuporta at bumili ng gawang Baguio City Jail na mga parol. Ang Baguio City Jail Female Dorm naman, alok ang mga modernong bayong. Madami na din kaming customer, na lalo na yung mga lawyers na bumibisita sa ating PDL. So thankful din po kami sa ating mga lawyers sa PAO, sa SLU for the purchase. Kasi malaking tulong po ito sa ating mga PDL, pandagdag sustento sa mga pamilya nila sa labas. Pero higit sa lahat,
Inanunsyo na ng Baguio City Jail Female at Male Dorm ang pagbabalik ng face-to-face visitation sa susunod na linggo. Yun lang, mayroon pa ring protocols na dapat sundin sa pagbisita. Guidelines will still include dapat bakunado, fully vaccinated yung ating mga visitors. Mas gusto namin kung sila ay may first and second booster. And magdala sila ng kanilang identification cards. And magsuot sila ng face mask palagi except when eating. Kasi pwede naman silang kumain kasama yung kanilang dadalawin. Tig-1 oras lang ang palugit ng dalaw at lilimitahan sa 2 individual ang papayagan. Kailangan ding magpa-reserve para sa araw ng dalaw upang maiwasan ang siksikan at mga kapamilya lamang ng PDL ang papayagang bumisita. Charles Miculimon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. 19 na araw na lang, Pasko na. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.